Oh, ang liit. This is ano, baby. Ito, limited edition to na medyo kakaiba siya. Shiny yung kanyang material. Parang yung bag ko before. Super duper cute. Yan lang siya. Oh my God! So, magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa ating store sa Uptown Mall, BGC. Papanik na naman po mga tao dahil MECQ na naman po tayo. So, ito nga po, nag-message na sa akin yung aking anong tawag doon? Landlady. Tama ba yun? Ng aming store sa Market. Nagbigay sila ng bagong memo. So, starting August 4 ay 10 a.m. to 7 p.m. na lang po ulit tayo. So, ganun din po dito sa Uptown Mall. But at least, bukas pa rin. Pinayagan pa rin nila tayo na mag-open. Hindi katulad nung ECQ tayo, naaalala ko na naman ang ECQ, parang ayaw na natin lahat balikan yon. So wala tayong ibang choice kundi makipag-cooperate na sundin muna ang ating gobyerno sa desisyon nila na to, kesa naman po lahat tayo ay magsisi na baka lahat tayo ay magkakawahan. Huwag naman po talaga sana. Kanina pagpunta ko dito sa store, grabe, sobrang traffic na talaga. Kaya ngayon medyo nag-worry na ako pa uwi. Parang feeling ko baka anong oras na ako makauwi sa sobrang traffic. So para medyo mawala ang ating stress sa dala ng MECQ. Eto guys, pakita ko muna sa inyo yung mga thank you sa mga nagbigay. Unang-una ang ProLabs Alexis Breathable Mask. So ito, meron na siyang N95 filter. At ito yung pinaka-like ko sa kanya guys. Kasi di ba madalas nyo ako nakikita na yung mask na ginagamit ko lang is yung surgical face mask, tapos pinapatungan ko lang siya ng designer mask or yung cloth mask. So ito na siya ngayon. Ayan, pakita ko lang. Makapal siya ha, makapal siya. Then ito siya sa loob. Tapos, this one, look nyo po may nakasulat na AA. So, yan, initials ko yan. So, meaning, nagpe-personalized sila. So, tinanong nila ako kung anong gusto ko, initials ang ilagay. O, diba? Ang galing lang, AA. Yung iba akala nila, double A battery. Pero hindi ko yun initials ko yan for Ana Andrea. Kasi Ana Andrea po ako. So, this one is reusable, washable, at rechargeable. Yan. So, air purifier para hindi natin malanghap yung mga hindi datin dapat malanghap. At may kasama na rin siyang filter, N95 filter, which is isa sa talagang nire-recommend na mask filter sa panahon ngayon. If you want to avail one, you can check their website, ProLabs PH. Check nyo rin po sila sa Instagram, ilalagay ko yung link nila. May promo sila, meron din silang mga yung UV wand, yung pinakita ko before, iba't ibang mga gadget na magagamit natin ngayong panahon ng pandemic. Part ng ating pag-iingat yan ngayong new normal. Ang Sunny's Specs Optical, thank you so much, Doktora. Binigyan ako ni Doktora, isa sa mga client natin. Siya po yung Opta na naka-assign sa UP Town Center. Meron na akong pamalit dun sa ginagamit ko. So, ayan. Ganda. Sabi ni Doktora ko, hindi ko daw Doktora, type na type ko. Kahit anong kulay pa yan, type ko yan. Basta bigay. Salamat po. Ano na maganda? Oh, simple lang siya, pero gusto ko yung gold accent niya dito. Medyo formal ng konti, na medyo sophisticated yung look niya. So, gustong-gusto ko po siya talaga. Hindi naman siya yung hindi siya yung nakakawa look matanda. Next, ito. Yan, matagal ko nang gustong ipakita to sa inyo kasi medyo, di ba, para mabawasan yung, yung stress natin ngayon. So, meron dito from NS Luxury, Essence. Ayan, Essence. This one, which is Shangri-La. Gusto nyo bang mag-amoy Shangri-La ang inyong bahay or ang inyong store? So, ngayon, pipili tayo ng magandang scent para dito sa shop natin. Para naman pagpasok nyo, medyo, alam nyo, amoy mayaman. Amoy nakaka-relax.
Oh, diba? Wait, papiliin natin yung ating buntis. Kasi may buntis po tayo dito sa store. Kaya tayo na anuhan ng anong tawag doon? Nasasabuyan ng swerte. Because buntis is swerte. Dito, dalawang bottles. So, ito yung 50 ml sample bottle nila. As you can see, meron nakasulat na Shangri-La, meaning yung scent niya is mag-aamoy hotel tayo. Shangri-La hotel tayo dito. So, this one, yung ganitong bottle nila is 350 pesos only. While this one, ito naman, ito medyo ang ganda, may pa-ribbon pa. So, ito naman is 150 ml, 950 pesos. So, marami kayong choices ng scent na pagpipilian. Like, meron silang Soler, Okada. Ito yung pang-linen, pang-spray sa curtain. Pwede, Okada naman yung scent niya. So, dito sa store natin, buntis, halika, buntis. Amuyin mo. Pasado ba sa'yo? Syempre, kailangan na pasado sa buntis. Yung diba? Yung magiging amoy ng ating store. Ang alam nila, nilang ako. Hindi po ako mag-aatak sa ganyan. So, ito gamitin natin dito. Tapos itong isa, iuwi ko sa bahay. Sa kwarto. Tapos ito, Kay Lovely. hindi, pang kurtina. Wala namang kurtina si Lovely dun eh. Lagay natin ito dito. Paano ba ito ginagamit? Natin siya. Lalagay lang natin itong mga stick na to para mag-diffuse siya yung scent niya dito sa store natin. So, pagpunta nyo dito, ay, bongga amoy! Shangri-La Hotel. Diba? So, natin ito ilalagay dito na lang. Mabili Chanel. Dito po sa picture namin ni Baby Chanel. Ito ni this one is Hermes na picture frame. Bigay ni Sis P. Ayan siya. Look. Thank you. Thank you, Sis P. So, eto naman po, may nagbigay na isang, nagbagandang loob. May nagbigay na isang client kanina. Super thank you, sis. Etong isa is Bath and Body Works Aromatherapy Sleep Body Lotion. Ay, wow! Perfect! Tama, bakit alam mo? Pangtanggal ng stress, pampatulog. O, diba? Ay, detoxify. Perfect. Thank you. May ganito palang Bath and Body. Hindi po niya to tinitinda ha. Binigay niya lang. Siguro na happy lang siya. Ayan. Thank you, sis. Thank you. Tapos meron pa dito. Ano ba ito? Alcohol prep. Nurse ka ba, sis? Ganito ka. Di ba yung parang pagtuturukan? Ayan. Tapos, eto naman. Ano to? Ano? Planters Dry Roasted Peanuts. Ay! Favorite namin ni Bitoy, peanuts. Paggabi, snacks namin bago matulog, pag nag-Netflix. Ayan, salamat! Grabe lang. So, ngayon, ayan, back to na ulit yung pag-iisip natin na dahil MECQ na naman tayo, kailangan natin yung escalator talaga. Guys, ayan na nga. Nasaan na ako? Nawala ako. Yung escalator kasi eh. So yun, mag-ingat po tayong lahat ngayong panahon ng MECQ at magdasal na sana ay sana pag nag-MECQ, magiging GCQ na naman tayo. No? So ano na naman tayo, may process na naman po tayong pagdadaanan. So MECQ hanggang 18 na hopefully hindi na po ma-extend. Sana, let's pray for the better. Let's pray na sana hindi na po madagdagan yung mga COVID cases natin. Sana bumaba na ng bumaba. At sana tuloy-tuloy yung progress natin. Let's cooperate. Tulungan natin yung ating gobyerno kasi hindi naman po nila kaya yan ng sila lang. Nasa sa atin pa rin po. Sa ating mga mamamayan pa rin na sumusunod sa government natin. Yung talagang ikakaayos ng lahat. Again, bukas pa rin po kami ha. Open pa rin po ang ating store. So ngayong MECQ, wala na pong dine-in sa mga restaurant. So puro delivery na naman po ulit tayo. Okay, so there! Thank you so much guys for watching. Until next time, please don't forget to subscribe, like, and share. And follow me in my Instagram, Facebook, and Twitter at Bag Talks by Anne.